Hi guys! Welcome to my channel. It's Mukbang time with my friends. It's Mukbang time! Wow, ang sarap nito. Yan o. O diba? Yes. Uy, play na yan. Wow. Ang sarap niya. Guys, kain tayo! Kain tayo! It's Mukbang time! Sabihin mo naman mga kinakain tayo. Meron po kami dito watermelon and ano na? Banana. Banana Q. Banana Q. And also manga From the tree. from manga from the tree. Hindi Diba? wala ng train on si Ang sarap niya. YouTube. So, brother, No? first time ba mag-mukbang? First time ko ngayon nagmukbang. Promise. Nag-mukbang siya na. Ikatok. Oo, ako lang mag-isa. Hi, hi! Dapat ginawa niyo Q&A and mukbang. Sige, mag-Q&A po tayo na yan. At ito naman si Tito Marlon. Okay. So, Ano po, ilang girlfriend ka na? Ilang girlfriend ka na daw? only one. Ay, nako! Nayain na tayo. Next question, please. Mayang girlfriend na yan. Girlfriend daw? Guda mo. Kuya, ilang girlfriend din si Tito Marlon nagkaroon? Tatlo. Tatlo? Ay, tatlo ha? Gulan no. Only one, si ano lang. Wow, kamagaya, brother. Pangalawa si ano. Ilang girlfriend ka, ilan ang girlfriend mo? Si ano, si C, at saka si A. Wow! Sino yung ex? Maganda ba si Tita Para Joy? na ano magtanong eh. Maganda ba si Tita Joy? Siyempre! Inasawa ko ba yan kung hindi maganda? Ayan. Di ba di? Hindi tayo mag-aasawa ng pangit, di ba din yan? Correct. How much do you weigh? 50 kilos, isang sakong bigas. At ngayon, madadagdagan ng 2 kilo. Ikaw, Kuya Marlon. Balik na naman sa akin. Oh, how much do you weigh? Yeah. Ano daw? Sa Tagalog, fit? Hindi ko alam, kaya ko nga in English eh. I-trans- Seven times 2. Wala! Wala ba? Mak! Please! Tayo. Tulungan mo kasi huwag natin papayayin natin. Yung team natin. Sabi na. Ano yun? 7 times 2.
Divided by 3. 7 times 2 Times divided one. by 3. 7 times 2, 13. Kasi pinahilot na niyang 1. 14? Oo. Okay. Next. Lalaki ka ba? Babae. Ano ba yung ganyan? What do you need to make photosynthesis? Ano? Go part, sagutin mo. Tapos na ako Photo daw, picture. Photosynthesis, Photosynthesis. Go. what, Sunlight ba kailangan? What the Sunlight. part of Tatlo yun eh. Water. Tapos? Air. Ha? Air. Oxygen. Oxygen. Mars. Lupa. Jupiter. Pluto. Venus. Ano yun? Sun, water, Sunlight, tapos water, tapos ano? Oxygen. carbon dioxide. Monoxide. Ano? Dioxide? Carbon dioxide? What is another name for Earth? On Sis Alice. Mother Earth! Mother Earth! No! Mother Earth! Another Jupiter. name. Another name for Earth nga, hindi Jupiter. Earth, Mars. Ikaw na. Ano mga planet mo? How many planets are there? On Sis Alice. Ilan planets? 8. Can you name all the planets? No, not me. Kuya Marlon! Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus. Neptune. What is the furthest Sis, planet from the sun? Mommy, don't answer. Faith. Paparts. Patay mo muna yun. Yung tanong sa akin, yung pinaka-easy. Neptune na. Neptune. Faith, yung pinaka-tanong sa akin, yung pinaka-easy. Sa kanila yung hard. Okay, balik ka rin natin, pero pagdating dyan, Sige. How many moons does Jupiter Call a friend, have? call a friend. Pwede call a friend. Joy, pila ba? 8, 12, Meron siyang side party. 16. No, asking questions. that there is. Choices, paid, choices. Yeah, there is. Choices. How many moons does Jupiter have, diba? Is the question. A, 53. 2, 26. 3, 79. 79. For Ano me, sa mga sa ano? Ano nga? 26. Is 26? Yung ano mo? Oo. Ikaw? C, 79. Si Kuya Marlon ang correct. 79. Guys, thank you mga ka-brothers and ka-sisters. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe and please click the notification bell and also the like and share.